Headers for today's video. Ipaprank natin ang mami ko. So, yes. Prank natin. Kunwari, kinukuha. Let's go. Dang. Ne! Tama na. Alam mo, pag nag-chuchok ka, Mami, nababalat yung kaya pag nag-chuchok ka, nakakabara ng hilinga. Hindi. Yung parang may hipon. Bakit gusto mong magkasipon? Tara na. Wala naman. Ba't parang may nabuko? Ha? Bakit? Bakit mo kasi sinasara pa yung yung pintuan? Tinitipon ako. Lumakad ka. Injection ng lakad ka. It's out. Hindi mo gawing biro-biro yan. Wait lang. Sisipon talaga ako dun sa pag-iyak ko. Wait lang. Mga headers, so yung reaction ng mami ko. Wala naman siyang reaction. Medyo na nagalit lang. Yun lang, di ba, me? Di ba? Wala siyang masabi galit. Galit yarn. So mga header, yun lang for today. Hopefully you still enjoy. Kahit short lang din tong video na to. So mga headers, malapit na ang pasukan namin. Yes, malapit na sa August na mga sis. Yan, iiyakin na talaga ako. Okay. Whatever. Boo! So mga header, yun na ngayon. And make sure to like and subscribe.